Don, ginagat ka daw. Ginagat ka ng paniki. Ano yung tulong mo si Don? Okay ka lang? Okay ka lang ba? Alis! Wala, lalo lang bilak mo. Tara, malis na tayo. Malis na tayo dito. Malis na tayo. Tulungan niyo si Don. Tulungan niyo si Don. Malis na tayo dito. Wala na. Hindi na niya makikita yung tatay niyo. Wala na. Yung mga taga dyan, kakagat-kagatin na lang kayo. Mga panike. Wala na kayo makakain, walang Jollibee, walang McDo. Huwag kang totoo, huwag kayo tumulong para makita yung reaction niyo.